ipapakita lang natin sa inyo ngayon ang ating mga Stanley garden tools. Umpisahan natin sa ating garden hose, which is meron tayong 25 feet, 50 feet, and 100 feet. So, standard na yung mga fittings nila for faucet and for gardening tools or gardening nozzles. Then, ipapakita ko rin sa inyo ngayon itong 5 set quick release adapters po natin. So, mag-fit na siya any garden hose. So, ganito lang po siya gamitin. So, ito po yung ating female adapter. Pwede natin ilagay sa dulo ng ating hose. Then, yung ating male adapter going to faucet. So, itong part na to, ito yung lalagay natin sa ating faucet para maging quick release na siya. Snap lang po para mag-connect. Then, either sa dalawa po is same lang po ng size. Sa ating nozzle naman, para maging quick release lang po siya kung gusto natin gamitin. Kung ayaw na gamitin is ma-release lang siya. Then, meron din po tayong shut-off valve natin. Pwede natin ilagay sa dulo ng ating hose bago natin ilagay ang ating mga sprinkler. Mostly po kasi ng mga sprinkler natin are nilalagay malayo sa main faucet natin. Para kapag nilagay natin dito yung sprinkler, pwede na tayong mag-off ng faucet dito. Hindi na sa main faucets natin. Then, pwede na rin natin siyang i-on. Then, meron din tayong nozzle with 8 patterns. Maganda gamitin sa type ng garden ninyo. Meron tayong transplanter. So, pwede nating i-move yung mga plants natin from one place to another. Then, meron din po tayong head shear or yung pangputol ng mga damo, unwanted grass, manual. Ito po lahat yung mga products natin sa Stanley Garden.